Last day sa Singapore. Saan ang punta? Sa Universal Studio. Ayun. So, para daming tao. Basta na. Daming tao. So, hahanapin namin yung Klook bus sa may Harbor Front. Exit D para makasakay kami ng libre papuntang Universal Studio. Papasok na kami! Yan, excited na. Mahaba ang pila, maraming tao. Init. Saturday kasi. Yeah. Kinakain na namin yung mga dapat na init. Sarap. Actually, light breakfast lang yung nangyari sa amin. Puro tinapay. Nakatipid kami ng $4 kasi may free shuttle ang Klook. Lawak niya, maganda siya. Yes, Rian! Ano, kamusta kang dalawa? Ano? Parang panaginip, bakit? Hindi mo kakaalala. Oh, yan ang gusto ko! Uy, ang saya mo! Sasakay kami ng rides. Oh! Sakay muna kami dito. Dito ka para balance. Woo! Sante! Yeah, first, right. Please select one of the motion inducer spheres and be safely seated inside. As the acceleration beginning power transfer. Mabilis! Akala mo simple lang na rin. Practice ha. Mamaya, doon. Warm up lang daw. Malakas na nun. Malakas na dibdib. Akala na ito malakas. Sila doon sa gusto namin sakyan. Pasok kami. Dito kasi naka-express. Dito naka-express kaya ganun. We can go around
Decepticons like these? The answer, you do not. Ever. What is this? You, only we. Then, mas magandang weekend. That's it. We're mission go. Listen to the lady with the robotic voice. No drinking, eating, smoking, or photography of any kind. Paano? Right now, I need you to listen to the lady with the robotic voice. No drinking, eating, smoking, or photography of any kind. Take action to the furthest seat in your row, and I do not have a robotic voice. Hey, I'm a robot. It was meant to be a compliment. Supervised children. Kamusta ang feeling? Masaya sobra. Kasi Ang sakit na lalamunin ko. Oo, talaga. Feeling mo talaga nandun ka. Ang sarap. Ang saya, promise. I try you. Mag-book lang kayo sa Klook. Look, para may ano. May discount kayo, sobrang maganda, amazing. Isa sa mga highlight ng Singapore. Sakit. Uy, teka, saan tayo? Next. Nakakadalawa na kami. Dito kami. Sea broadcast system. A Category 4 hurricane with sustained winds of 125 miles an hour is making landfall in New York. All residents are instructed to seek shelter immediately. Wherever that sign lands, we only hope there are... Uy, galing. Ang galing, no? Reset, everything goes back to one. Yay! Ang galing. But it's spaghetti. Ano ba siya? Sanchez spaghetti. Sanchez, okay ka lang? Ito ba ang pagkakas na mga bata? Macaroni, yeah. Oh, keep quiet, everybody. We don't want to sit out there. Let's twirl that pasta back to Earth. Yay, bird! Parang gusto ko mag-Jollibee spaghetti, no? Studio
summer, right? Yes. Do you like this song? Pero yung ang kailangan natin yung Malaki ng serve pa to. malaking serve. Ay, hindi pa naman tayo nakain. Ang kagandahan dito, sa bawat station or rides, may fountain sila. You know. So, kahit wala kang dalang tubig, or kahit wala kang pambili ng tubig dahil mahal, libre naman ang tubig dito. Ano? Deliver. Come with me. You and Dr. Lana Buffalo and defeat them. That's my idea. I thought of that. Kizzy, let's do this. Right there with you, buddy. If you don't mind, I'll just wait here. Okay, I will waiting for you. Camouflage method. I think I'm developing a rash. Miss Camilla. Are you kidding? How do you expect me to fit into this tiny thing? A secret weapon is Trojan Zebra. Mr. Alex. Thank you. All hail the New York Rangers. Get ready, these mammals are going to need our help. Rika, tactical equipment. Rabbit, bring that net. Let's roll. Nay, ayan na, basa. Basa na, mababasa tayo. Pastilan, teka lang. Ay, buti na lang hindi. Nay, ko po, patay! Oh, man! That's the spot. Ay, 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 ay! Kala ko'y mambabasa eh. Kala ko'y mambabasa. Tapos na, no? Woohoo!
Saan kayo? Tara! Init! Tara! Saan tayo? Kay Shrek. Kay Shrek? 40? Shrek. Manonood ulit kami. Enjoy ulit yan. Ano? Nakakain ka na? Lobat ka na naman? Yun nga. Nakakangiti sa ito. Nakalinya kami. Okay, magpa-picture kayo pagkatapos ng 2:40. Pa-picture Sa castle. Yeah, ganda. Tapos after yun, magpa-far away kami. Hindi namin alam kung ano yun. Far away. Exit on the right side upstairs. Oh, baka matakot pa kayo ha. Hindi nakakatakot. Hindi nakakatakot yan. Warm up. Yan. Warm up lang yan. Warm up lang yan. Kasi yung last namin na rides ay yung doon. Passengers enter the gates, please put your bags in the lockers inside the shell. Ano sabi mo? Hindi, another second ride. Hindi kasi sa pinakamalaking ride. Jurassic World pa kasi ito paikot tayo. Oo nga, paikot tayo. Galing naman kasi tayo. So, bale, dito tayo nag-start. Dito. Ay, Hindi, dito po. Dito nag-start. Pag ganyan tayo. Pag ganyan, tapos na kami dyan, dito na kami. Sumunod, after nyan, dito na kami. Sa Jurian. Yan. Pagkatapos, ito yung pinaka-last namin. Ito, yung pinaka, anong tawag? Ito. World's tallest dueling roller coaster. Yan, ito yun. Kasi fulfilling to. Ito, napunta, tapos na to, tapos na to. Lalapas yung kaluluwa Ngayon, sa katawan. ngayon to. Ito, hindi pa to, no? Ay, inaan na pa natin yung Madagascar. Ay, oo pala, tapos na pala to. Pero sa lahat ng mga naan natin ngayon, ito Itong ang the gusto best. ko. Siguro pagkatapos, baka ito din the best. Oo, yung Transformer. Tapos, the Mami, wala pa to. Water World. Water World. Wala pa tayo dyan, no? Tsaka ito. Ito. Bali ito, apat na. Ito tapos na, no? Yun.